Ay, Ay po. Tulala sa isang tabi. tulala ka, Mia. Tulala ka. Hindi mapakali. Ang nakaraan, minumuni-mon. Di lubos maisip. Kanta na, Mia. Bakit nagka... Kaya tayo ngayon, isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Walang nagawang... Ang baba ka lang yung lawlaw? Bakal lang lawlaw? Kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Pilipinas, shout out. Arabiana. Mali ang magmahal agad. Si Banoknok. Yan. Ay, hindi yan. Nag-abang po kami ng lawlaw kaso walang dumaraang law, bakal na kamo nanay. Tanganing igwang panira si Bunay. Ang sabi mo, Son? Meron tayong Tulala sa isang tabi. tulala. At di mapakali. Ang nakaraan, minumunay-muni. Muni? May ano pala dyan? Balibulan na din. Di lubot maitip. Bakit nagkalayo? Kaya tayo ngayon isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Walang nagawa kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin na may asawa? May asawa? Iba na yun. Kasalanan ba ganun? Kasalanan yun. Kasalanan talaga ba ganun? Mm. Kasalanan bang mahalin na may asawa? Anong kanta mo sa yung mga harap? Minsan, halo-halo. Nang may labag sa iyo, palakoy pag-ibig mo ay tunay pero hindi nagtagal. Mamating ng tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at lagi namimintas. Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas para kang stick. Galing yung nakakastik. Kung hiyain mo ko, talagang nakakastreak. Skiri-bidi, bye-bye. Si Mia po, Mia. Kanta ka na, Mia. Ano, Mia? Ha? Ano? Laki na po ni Mia. Oh, Mia. Kaway ka. Hello. Hello. Ay, Hello. Ay, Sir Owen Tubig. Shout out. Yan, nabigay ko na po yung 1,000 na ano. Ang ganda ni Mia. Oh, ganda man daw Mia. Sabi mo, salamat po. Salamat po. I lay my love on you is all I wanted. Mabagsak. Malagdag ka dyan. Every time I breathe, I feel brand new.
Ang laki mo na, yan. Ay, si ano, Ate Lorna Utom, ano. Shout out po. Hello. Laki mo na daw, Mia. Mia, meow, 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 meow. Dati sanggol pa na son. Ngayon, laki na. Oh. Ay, marami na kami sa inyo son. Marami na. Mm. Maraming salamat O, po. alos, napanood ko naman sa vlog. Salamat po, Sir Owen. Tubig. I just can't believe it. We're always on my mind. I hope in it. And now that you're with someone, I can't believe it's true. It's really hurting me when I see you. Girl, aking susukatin pag-ibig mo sa akin. Ginawa mong kabutihan. Hindi ko pinansin. Tapos si Mia, oh, Mia. Girl, and you know you love... Halatang sinis mo ng ano? Lamig kaya, ano? Singaw ng panahon, alisngaw. Ano son yung mga ano? Mga yung advice. Haba ng book ni Jason. Advice sa Yung ano? katulad ka Yung mga anong nangyari sa'yo, yung mga panahon na na wala ako, ngayon lang nakabalik, ano yung balita sa inyo? medyo okay na hindi. Ilan buwan na yan? Ha? 4 pa lang? Sa dito, ano? Native man yata yan, ano? May lahi. Papaanakan mo. Orig. Ito. Ha? Marcel Rico, shout out. Good afternoon, Kalingap, Kalambitis. Good afternoon po. 21 million viewers. Ha? Maraming salamat po. 21 million tayo. When love. Kagaling ko lang po namin kila Kuya Robin kapon. Ay lamay po kami. Yan. Condolence sa pamilya po ni Kuya Robin at rest in peace kay Kuya Robin. Tulala sa isang tabi at di mapakali. Bata pang namatay si Kuya Robin. Ha? Bata pa. Sinubaybayan ko yun. 1987? Sinubaybayan ko yun simula nung pag-vlog ni Kuya Rob. 39 pa lang pag 1987. When you... Ay, si ganda. Andun sa bahay. Diyan, tulog din. Nagalig ano? Mylene De Los. Shout out. Ang haba ng book mo, son. Sayang po kasi isang taon na yung ano. Yan mo si Boss Jar. Ano, son? Parang kamukha na nga. Si Boss Jar. Ginagaya niya pa si Boss Jar. Boss Jar na, son. Magawa tayong content. May mga bitis Kung ika'y akin ang... Wala naman akong masamang intention sa iyo. Gusto ko lang naman ay konting attention mo. Rinig po ba yung sinasabi namin? Baka hindi. Baka malabo. Nino, sinasabi natin. Rinig mo nila? May mic Hindi naman. natin alam. Siguro. Type 1 daw po kung naririnig niyo. Wala kang load mo. Wala kang upload mo kay... Meron po, nado sa Kalingap Yo-Yo. Meron po. Yung Bados. Bados yung kalabaw. Bados ano? Garo bados bago. Iyo. Sadit lang ano? Bados. O basog lang garo.
Ay, salamat po. Rinig tayo, rinig. Salamat. Abelardo. Mm, Salamat po. Rinig, rinig pala. Ay, nagsisigarilyo. Sino? Para sigarilyo na, okay pa. Mm. Ganun talaga. Hawak mo. Ang dito. Hawak ni Baldo ang gin. Nagji-gin ka na, Baldo. Hawak mo. Starlink. Oh, 2 a.m. and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me, makikinig lang po habang nagluluto. Salamat po. You're telling me you're so confused. You gave me up your mind. Is the man you be? You're asking me. Alam mo yun? But only love can save. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray have a change of heart. But I can make you see it through. That's something only love can do. Yeah. In your arms, as a nagpa-diet ka pa, kuya? Kailan ka Kagaling ko lang kapon. sa diet? Face to face, and 1,000 miles apart. Ate Angelita Acao, shout out. Yan. Marcel Rico. Maylene de los Rico Manghud. But only love can save. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray have a change of heart. But I can make you see it through. Alin? USB. There's something only. Kailan libing ni Kuya Nico? Kikremit yata mo na yun? Nimpa, shout out. There's something only love can do. Marisol Rico. Lods, hanap ka ni Kalinga Prab. Halos kompleto ang K-Boys doon. O nga po Tahanan. Magkano naman yung ganyan, Kuya? Ito, Hmm. 500, 550. 550. Maganda na. Pag Ganda ano, ng kuha kita. tahanan. Tela, no? Gaganda ng tela. Kalinga. Bago po mag ano, yung last night, punta ako doon. Kila Kuya Robin. Kikremit, susunugin. Susunogin. And know just how to whisper. I know just how to try. I know just where to find the answer, and I know just how to lie. I know just where to touch you, and I know just what to do. I know when you pull you closer, and I know when you let you loose. And I know the night is fading, and I know the time's gonna fly. And I'm never gonna tell you everything, I never gonna hate it to try. Yeah. To riches, making love out of nothing at all. Out of nothing at all. Ha? Alin? Wala pa ring lawlaw? Wala pa rin, Kuya.
Abang po Parang kami ng lawlaw. Lawlaw. Bakit daw po wala ka sa bahay nila, Kuya Ruben? Today, Kuya Yoyo. Galing lang po kami doon. Ang taba ni Jason. Mintik, Lichik at Tamsak. Yan. Mission naman tayo ngayon. anong oras na kuya? 5:17. Galing alis nga siguro ngayon. Ano? Buti wala alis kang na. hindi ka sinisipon. Hindi, nag-ano ako na, pinawisan ako ngayon. Dapat pagpawisan talaga, ano? Hmm? Dapat pagpapawisan. Hmm? Dapat pagpapawisan, ano? Hmm. Hmm. Ay, hindi na, ngayon lang ako pinawisan ng ano. Tapos, Hmm. ngayon lang ako nakilakas loob na pumunta dito. Dati hanggang dyan lang ako sa ano. Bakit? Anong nangyari? Ewan ko kasi, umaatake yung social anxiety ko. Hmm. Kaya, yan lang. Tapos yung ano. Kailangan mo talaga maglibang. Ha? Maglibang. Pasyal-pasyal. Minsan na-drain din ako kasi introvert. Ano yun? Introvert yung parang sanay mag-isa. Hmm. Parang ganon. Dati baga lagi tayo namamasyal. Hmm. Ang Mintik La Chica. 30 minutes lang tayo. Ilang minutes na? 15. 15. Malapit na rin. Malapit na. Hmm. Grabe, alis nga ano. Hmm. Inom ako ng Biflu. Hmm. Biflu. Bakit kuya? Ha? Sinisinat ka? Oo. Pagaling ka? Biglang ano. Pagod Kailangan siguro yun. ano. Ha? Pagod biyahe. Oo, pagod yun. Hmm. Kuya, kayo pa ba yung nagpunta dito nung mag-ribbon cutting dito sina Kuya Bal? Sa Katarman. Galing po kami doon. Nagdalaw na po kay Kuya Robin. Nandun po yung video sa Kalingap Yoyo. Hindi po ako kasama doon sa Katarman. Kumusta naman yung ano? Aray. Kumusta naman yung Alin? kay ano? Gensay. Alin? Iyaman, wag na natin pag-usapan yun. Ah, bawal na. Hmm. Hmm. Bahala sila. Hmm. Ha? Ha? Ano? Magdamanda. Sino? Laki na po ni Mia, oh. Ano, Mia? Ilang taon ka na, Mia? Ilang taon ka na? Dati baby, gapang, ano, hindi pa naglalakad dati, no, son? Hmm. Ayun, oh. Ngayon, laki na, oh. Ayun. Makulit na. Mag-aaral na to, son? Nag-enroll na ba sila? Ha? Nag-enroll na? Saan? Diyan sa school? Lahat? Oo. Nap-enroll na? Hmm. Yan. Okay na siguro to? Wala tayong viewers? Wala. Yan. Nakatulala lang kasi ako eh. Mm. Nakatulala lang tayo. Yan, maraming salamat po sa mga nandito na yan. Shoutout po sa lahat. Yan, shoutout din po kay Ma'am Lorna Otto Manuson, kay Salamat po. Mami Daisy, kay Ma'am Rosana, may galab shoutout. Kay Ma'am Shirley Crow, Ate Uwi, Ma'am Las Vegas, yan, Ate Anonymous. Yan. Medyo masama, ano ngayon, pakiramdam. Hmm? Pero kaya. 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 Ayos yan. Inom lang ng gamot kuya. Oo. Ingat po kayo lagi. Salamat po, Ma'am Nimpa TV. Di ba may kalimutan tayong shoutout? Yan, si Tita Pretty. Yan. Si Tita MM of Japan. Yan. Shoutout. Lagi nagsuporta rin sa atin. Yan. Sino pa? Sa lahat ng supporters Si Ate mo. Pay, shoutout. Supporter natin. Hmm. Ako may makalimutan naman, sunod natin ni ano. Ayun, Tita Marilyn Hickman. Yan, shoutout. Yan, hanggang sa muli. Son, bye-bye. Ingat po. Salamat ulit sa Okay. sponsor. Bye-bye. Yung ano po. Hanggang sa muli.